senyorita natin. Papayong daw kasi siya eh. Mainit daw mag-trek sa Taal. Sombrero na lang. Shoulder bag. Shoulder bag. Okay, Errol. Ang aming tour guide. Hello. Hi. See you, Taal Crater. Doon yung kabayo. Dito yung mga nagtatrek. Dito kami kasi trek yung pinili namin. Buti na lang, baon ko yung bagong tumbler ko from anything reusable. So if you want any tumbler, follow nyo lang, search nyo lang sa Instagram from Raj for anything reusable. Nandito na kami sa merong deck doon pa. Picture background yun. Taal Volcano. Ganda mag-trek. Isang pero masaya naman. Experience din. Punta natin yung Taal Crater. Tinuturo sa amin kung area na ito mula dun sa picnic grove. Kaya nandito na kami. Pagod na po siya. Pinabit-bit na yung bag niya. Bye-bye. Bawag na siya. Nandito na kami sa crater. Kita niyo yun? Ganda. 거기가 볼 게 없어. 볼품이 없어. 그냥 넓기만 넓고 여기 한 2배 정도 되는 정말로. Punta na kaming red lava kung tawagin. So rock formation siya dito. Nakapag-register na para sa red lava. Dandaan.
So ito na siya. Tinatawag lang red lava. Ang cute. Tapos sa paligid. Ganda ng creation ni Lord. Tigit lang, kamoy nga. Solo namin yung red lava. Sa likod yung crater. Bababa na kami. Bye-bye, Taal. Ayan.